Watch more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. So ayun mga boss, kakarating lang namin dito sa simbahan mga boss. Ay, ngayon mga boss, kasama ko nga pala yung pinaka-famous sa ABS-CBN si Lloyd. So habang hindi pa nag-start, ganito po yung sitwasyon namin ngayon mga boss. Naka 1 meter distance talaga yung mga upuan. Social distancing talaga mga tao. Ayan. Pre, kumusta pre? Feeling ko pre, matatanggal na yung mga kasalanan mo pre kasi pumunta ka dito pre. First time mo ata magsimba pre, no? First time mo magsimba. Maki and Joy, Jean, Ravenous and family, King Michael and Evangeline Bertels and family, Ramon and Jacqueline Suarez and family, ang obispo sa tanang mga pari, religyosa ug ang tibok katawhan nga imong itubos. Hinumdumiyo sama mo mga igsoon nga nangamatay, among mga mahal sa kinabuhi, kaparintihan ug kahigalaan. Uman sa tanang mga kalagang ihandom namo, nining pagsaulog namo karon santos nga misa, uman sa tanang kalag sa purgatorio. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas sila sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Peace be with you. Peace. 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 ang atong mga clean and greens upat ka barangay na maunitabang sa atong general cleaning uban sa atong sponsor sa snacks. Ayan, medyo maliwanag na sa labas. Geraldine Padayaw and Maglakaw kita sa kanunay atong isangyaw ang gugma kaayong kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Palagpakan nato ang Ginoo katong mahal na unahan. Alright, tapos na yung misa. Ano masabi mo, pre? Okay ra. Okay. Hindi mo tanong, ano masabi mo, pre? Okay ra. Yan, umuulan siya. Tara. Karon bali mo ba tayo na digos na mo ba? Sana.
Kami si Lloyd, ang single. Si meron pong special performance, ba't hindi ka sumayaw, pre? Dapat sana sumali ka sa sayo, no? Tara. So yan, maliwanag na sa labas. Okay. Pre, ang galing lang sumayaw, pre, no? Oo nga, pre. Oo nga, pre. Bakit hindi ka sumali sa pagsayaw, pre? Hindi ako imbitado, pre. Paano pag inimbitahan ka tapos si yung leader niyo ba? So yan Dispatcher. So yan nahanapin muna namin. Punta muna namin yung motor. May nakapark sa likod. Hindi na ako parking. Ano mga bikin, Andre? Kasi ako parking, mag-traffic. Disgos. Oo. So yan mga boss, limitado lang yung makapasok dito sa simbahan. Ganun po kasi pag 1,500 lang yung capacity dito nun. Ginamit po yung covered court dito sa likod para po yung mga tao ay ma-occupy lahat, at lalo na yung importante po kasi mga boss na naka-social distancing po dito. Mga boss, kain muna ako ng taho mga boss. Bumili po ako ng taho ni Kuya. So, mga isda, maraming mga koi. Asa ta makita? Dire? Aw, okay. Manonood kami ng mga koi. Are, pwede ra dire? Lo. Lo. Ini ako, dito ka na pang. Kalmar kayo sila. Sana yan na lang ito. Para lang ito kadulan. Buto. Naman pwede makaduo ka ng mga picture. Ano yung bro bridge eh? Na? Tapay ba? Hyphin. Oo, diba? Daming mga koi dito mga boss. May ilog ba? So ayan mga boss, hanggang dito na lang yung video na to mga boss. At syempre hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Dante Ibale, Jay Conejos, Joshua Orungan, at ang pinakahuli, si Earl Gaming PH. So ayan mga boss, at maraming salamat sa lahat ng nanonood ng simpleng vlog na to. At sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang. At syempre kasama ko nga pala si John Lloyd YM. And hanggang dito na lang mga boss, and see you in the next vlog. Bye bye. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.